Good morning to all my viewers. I'm here once again and I'd like to show you my tour in Lafayette Park Inn Condominium and Palladium Condominium in Megaworld Iloilo City. Join me as we tour around the area. Elevator beauties. Lafayette, hindi siya mga building. Welcome. 7C? Yes. Wow. One bedroom unit of Lafayette. Nice. Provision for refrigerator. Tapos may 2-burner cooktop. May exhaust. Maid's room or maid's quarter or washing area. May provision for washing machine. Flashlight. Okay. Spacious man siya. Provision for washing machine, then may own bathroom. Wow! So, siyang maid's quarter or maid's room. Okay. Nice. Maid's room, hari ko CR for maids. Okay, good. Proceed ako to sa ano. Free na tanan, then granite din siya. Granite, cabinet, lower cabinet, upper cabinet, lower cabinet. Okay. Living room. Sige, okay. Master's bedroom with old closet. Movable closet. Wow. Then ceramic plank, ceramic tiles. Wow. And provision for aircon. Then provision for cable TV. Provision for internet. Wow. Then CR, some bedroom. This is the CR. With exhaust naman na free na. Ang mga naging i-turn over, ang mga na-itsura yan. Wow. I'll show you the beautiful view of Iloilo City from Lafayette Condominium. Wow, SF City, Guimaras Island over there. Wow. Wow. Pwede di sila kagwa-gwa. Daw veranda, yes, siya no? Balcony. Ni ma'am kung ano ang amo niya unit. This unit, 1-bedroom unit of Lafayette is 52.5 square meter and the price is 10.5 M. Wow! City, kung may fireworks SMC, Wow! Wow! Amazing view! Wow! Woo! A remodel! Wow!
Tag 4M lang. 5 to 7. Every year, gataas. Ang kuha sa miga mo ito yan? Oo, kasi 2 years ago. Kaya last year, Hey, welcome to the pool. Pero gym pa lang. Wow, may daycare. tapos may outside playground. Wow! Grabe. Wow. Welcome to the daycare. Outside playground. Wow! Wow! Pwede na maging bata, liwat. Ay, nice. Oh! Sa playground sa mga bata at may daycare center at the same time. Dami. Dami. Tulad kita sa gym. Gym kita. Pasensya na ka mo kay burnout. Pero, mo camera na. sige lang, okay, klarado man gyapon. Wow! For, ano? God, complete, no? Complete with equipments. Free lang ang water. Never quit and quitters never win. Go with free water sa mga mahilig sa gym. May ano siya. Lockers. Wow, may private lockers. Then with equipments. So kung gusto ko mag-gym, like isa na ako sa mga tag-iya, ano ako, free lang ako. Oo, free lang. Wow. Pero kung may guest, kung Pero may ano, may schedule. Oh, kung may guest ako, be. free man sila. Wow. May schedule ka ganit. Mamamagod ka lang sa ano, makita ko na hindi mo wala di tao, pero kung once wala tao, okay man sila. Nice kid. Wow, kanami. Gamay na ako kasi hindi na ako gym. Oo, ay sa tulog sabi ko. Nag-gym meet lang ko sa to. Masubong ko na gamay na. Gamay na lagi. O, proceed naman kami sa pool. Nag-tour kami diya. We are the visitor of the manager. The beautiful Irish Abastillas. Wow, ma-feel mo gid nga may pool kay mahangin na dayon. Alam ba yan? Masarap ba yan kita sa kapatid? Wow. Oh, tambayan. Wow, ha? Cute. No feeling mo yaya sa garden ka lang. Wow. Ay, hindi, wait lang. Ay, okay. Wow. Doon sa Singapore lang kita ba? Skyscraper kita subong. Wow. See? Wow. Wow, wow. Wop. Paktan yung mga palangga. Hindi na ako okay. Yayamanin for a day ako. Pakta-pakta nyo. Di na ko. O, makaduta na isa. Out of the planet. Pakita ko sa inyo ang surrounded ako sa mga big buildings. See? Oh! That's it.
the lobby. Feeling mayaman kami. So also, we turn around the lobby of Lafayette with beautiful Irish. Okay. Ganda na prinsesa. Other investors and other buyers. 14th floor, then sa 3rd floor, kay more on green. Makita ng light, kaya separate siya sa north at sa south. Ay, Wow, sige, na-board ako eh. garden. After mo, princess ka din, wala pa siya. Tapos kayo pag wala din siya tayo. Kung gabi, pwede ka rin ang pahay. Pag-ilaw ka mo. Ganda ko, problema mo dito. Executive studio, bigger than studio lang din siya. Tapos, hindi ka na ganalan, makadamo ko lang siya muna yun. No, one Hindi man bedroom. sa floor, sa 14th floor. 14th floor. Hindi ka dapat. Hindi ka na. So, ito na 14th floor. Sa kanyang 14th floor. For washing machine na siya ng provision, sa kitchen, and for refrigerator. Divider siya katupid siya in one bedroom. Then with as well as aircon, provision ng sa aircon. May storage naman sa likod dito sa... Benta, pagi mo ba ito? Sa mga set view. Amo to isa? Amo to isa? Amo to isa? Modernized. From here, makita niyo ang dalo. Facing the festival. Wow! Ano ganinin nga no? Condominium nga na. Palladium in Iloilo City, Megaworld. Kasi hindi naman ako. Ang mga studio unique siyempre may division ng simplification na. Ay, sorry. Isira ko, bye! Unique ko, see? May privacy iyang room. Dagang sala. Exit. Ang nakasold ko to na. Oo. Oh, unique ang subong kay may mirror. Makita na ito ng mirror. Kasi pa sa elevator. Super dancing. Hello. Why not? Dali na nining, bye-bye. So, kay December 31 to, 10 kilin hatang yan. Di ba January 1, January 2, holiday, di mang... I-picturean mo na lang karo tayo. Sige lang, ipadala mo naman yung charge na mo karo. Ang washing area. Para ko na. Nami kami washing area. Di dyan ginaano. Tapos may glass door. Kan unique. Gani ka ina sa mga ano to na. Wala sila glass door. Kapagina. Wala to yung galing mo. Ano yung unique mo? May view. Mirror. Panawat na naman yung panawat mo na lang ako. I-picturean mo na lang kung isente ka nila ang receipt. Isa lang galing kay aircon. Kay studio. Sige na. Wala naman kami di. Baw another naman nga view. Kakudog. Kakudog. Hindi man kung masanay ko. Oo. May ipasign lang po karon. Ay, doon. Refer. May araman kami itong nagbakal sa Migal. Kay Dukas Mini Forest. Welcome to the Palladium. Sarap, yet lumay lang ito.
guys. Area playground. So hindi gitbud na yan ang mga parents, no? Guys, kung nag-enjoy sila swimming, mapapang ilang mga bata. Child friendly, pet friendly, pwede pet. Oh, Pet home. wow. Shower area. Shower area. My boys, my girls, kag my... Then ano naman na, de? Wow! Another gym. Masulod kami sa gym, ya. Para makita naman ang gym. Amo gini ang uyon sa mga mahilig sa exercise. Mga athletic. Yeah. Sweet is just fat crying. May water again nga free. See? Bisan hindi na sila magbalon sa bottled water kaya may free na din ano. High-tech ang mga equipments. Wow, cute. Wow. Hala, ang Lafayette to gali sa piyak ko kita nun. From Palladium, makita ang views ng Lafayette nga condo sa pihak para ilang ang pool. Kita nun. See? Marami isang ilang nga sliding door. Cute. Burn out liwat, then may CR gap. Kita niyo, may men, kag may women, kag may men dito. Ay, sa kilid. Are. Bisa madulong kay burn out, pasensya na ka mo. This is the daycare center. Oo. Okay na. Okay lang, view lang kiri ako. Hello. Hi. Ma-view lang kami sa Oh, cute. Ay, ayun, labibo siya. Bye. Bye. Cute siya. Mga hagdan with girls. Mga hagdan with girls na kami tulad. Okay, because na burnout, wala lift or escalator. So, go na. Ha? Pwede? Lain na na. Free lang naman gamiton. Wow. Pwede lang sa schedule sa office. Hindi, may mga prayer meeting ko na pwede gadiya ka pa Study schedule. sa mga kids. Study, may Meeting. business meeting. Nami. Nami. Business sector. Yes. Business center. Pwede mo naman kung mag-vlog mo. Oh, pwede lang burn out na may Oo. Nag-make doon sa Hong Kong, feels like in Hong Kong. Bakit may boxes? announcements sa Announcements sa building. So, going out now sa Palladium. Ako ni Aya. Ay na sila. Ang natagay na? Puta hindi. Exit na kami. And that's it. Super init pero super namig di diyang Palladium. As I say, super init pero super beautiful gidya ang Palladium and Lafayette. Yeah. See? Hey, Palladium! Yeah. Nami. Palladium. Oh. Nice. We are the Condominium beauties. Amon leader. Layo lang nakasan. Black ko ba?